Alam mo ba na kahit ang daga ay marunong tumawa, kapag kinikiliti sila, naglalabas sila ng tunog na parang tawa o tili. Para bang nagsasabi sila ng, "Uy, nakikiliti ako." Ang nakakatuwa pa, hindi basta ordinaryong tunog ito. Sobrang taas ng pitch kaya hindi maririnig ng normal na tenga ng tao. Kailangan ng espesyal na mic para marinig ang kanilang maliliit na tawa. Ibig sabihin kahit ang maliliit na hayop, may paraan din para ipakita ang saya. Nakakagulat ba? Like at ishare mo kung ngayon mo lang nalaman to.